Virgo, hi! Welcome to Mr. Queen PH At ito ang inyong energy update ngayon, June 16 to 30, 2024 If you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment So, check nyo na lang Okay, let's see, Virgo What's up? Energy update, June 16 to 30 Poor Virgo Okay, let's see. Wow. Okay, wow. Parang mayro kayong ano? Uh, major change. Parang biglang pagbabago. Biglang pagbabago. So we will see what else do we have. Hmm. Transformation. Okay. Bottom of the deck, nine of swords. Okay, maaring maka-experience kayo ng stressful situation, can be sa career, relationships, uh, maaring may mga gumugulo sa isip nyo ngayon or meron kayong mga aalalahanin, uh, iintindihin, no? So, I think you just have to uh, collect your thoughts, no? Umiwas muna sa pag-overthink ng mga bagay na uh, hindi pa naman sigurado or hindi pa nangyayari, no? So some of you pwedeng may mga challenges related to your finances, to your resources. You have the Five of Pentacles, Eight of Swords. Uh, you feel like parang walang tumutulong sa inyo, parang you are on your own. Maaring meron sa inyo rito na iniiwasan na kayo ng taong merong responsibility sa inyo. Let's say for example, uh, someone na dapat ay nag- sustento or someone na dapat magbabayad ng utang sa inyo or dapat meron silang ibibigay na financial assistance sa inyo. Kaya yung iba sa inyo is uh, stressed, no? Mm -mm. But with the five of swords, I feel like meron kang magagawang paraan dito. Uh, this is going to be uh, parang a wake-up call sa'yo, no? Para may baguhin ka sa situation mo. Kasi yung iba sa inyo, possible na... Uh, may mga taong inaasahan kayo, eh, ang mahirap kasi pag we are ano uh, nakaasa rin sa iba, hindi natin kontrolado yung actions na gagawin nila. Diba? So, I feel like you're going to take back your power. Okay? So, your overall energy is the judgment card which is about uh, reinventing yourself. This is uh, rebirth. This is a brand new you. Mm -mm. Uh, some of you, maaring related to sa isang ah uh, nangyari sa relationship na merong nag-end na relationship and you feel like hindi mo na kayang i-sustain or ipagpatuloy yung connection sa tao na yun because it's too much, no? Parang maaring sobra na yung pagpapahirap sa'yo ng taong to or parang you feel like this person ay hindi na maaasahan. Okay, so now you are stepping into your own power. With the devil here as your challenge, I think yung mga uh, temptation sa paligid mo, yung obsession, codependency sa relationship, you are releasing that. Okay? Uh, it's time for you to focus on your your own power. Okay? Uh, although nandyan pa rin yung temptation, pero pinaglalabanan mo siya. Mm, -mm. But The Five of Wands, this is uh, your opportunity na lumaban. This is your opportunity na uh, to to get away from a conflict kasi so pwedeng you are in a conflicted situation na may mga pagkakataon na hindi na iniisip mo na hindi mo kayang umalis diyan because uh, akala mo hindi mo kaya no on your own but you have the opportunity to break free with the tower as your blessing ano to eh blessing in disguise no na sa una parang iisipin mo na wow this is overwhelming this is devastating pwedeng Uh, may mga unexpected na uh, mga unexpected na uh, conflict with someone or endings releasing of the negative energies sa buhay mo but ito yung parang you are being cleansed no Kine cleanse ka tinatanggal yung mga tao tao sitwasyon sa buhay mo na is no longer serving your highest good so yung iba sa inyo i'm also seeing na meron ditong magbabago Magbubaga for the better. Pwedeng meron kayong unhealthy habits. Yung iba may addiction, may bisyo, and you are releasing that because narealize nyo that it's not helping you to become a better version of yourself. So in your money career finances, I see someone na may nagbetray sa inyo. Someone na, yun nga, maaring nagkakaproblema sa pera because uh, this person is not, uh, not anymore giving you what uh, what you deserve, no? but mm -mm. With the Eight of pentacles, I think ang gagawin mo rito'ng uh, parang counter measures, no, yung gagawin mong a pa, pa, uh, uh, re solution dito sa finances na to is to be on your own. Na parang uh, let's say for example ikaw ay nakaasa sa isang tao in terms of their financial assistance. So syempre kapag wala itong ibibigay sa iyo, wala kang magagawa. Hindi mo pwedeng pilitin, 'di ba? But I think you're going to take matters uh, on your own na gagawa ka ng sarili mong uh, source of income para just in case itong taon na to hindi mo maasahan. You have something for yourself na hindi ka lang maghihintay, okay? Uh some of you naman when it comes to your career, I see some meron ditong very competitive sa iyo because nakikita nila na you are doing your best pagdating sa trabaho. Pwedeng may mga naiinggit, no? Jealous of your uh success in your career. So, I think you have to protect your energies and protect yourself at uh, piliin mo lang mga taong pagkakatiwalaan mo sa workplace. Sa relationship naman, I see a pwedeng marriage na nag end Pwede ring isang serious relationship na nag e end um, maaring ito yung feeling mo na kailangan mo nang i-let go of because uh, hindi na siya yung taong nakilala mo before. Pwedeng may nagbago rin sa kanya, may nagbago rin sa'yo. So it's not anymore uh, helping the both of you. Okay? So you have the king of swords as also your overall energy. Mas nagiging maingat ka sa mga decision making mo ngayon. Mas seryoso ka ngayon sa mga pagbabago na gusto mong gawin sa buhay mo. You have temperance. I feel like meron ka ng iiwasan na unhealthy habits or anything that you are addicted to. Let's say, for example, maraming pwedeng maging cause ng addiction, ha? Pwedeng maging addicted ka sa isang pagkain, or sa isang drug, or sa isang activity like shopping. And I think that's their full realization na uh, kailangan mo nang may baguhin at i-let go na yung un uh, unhealthy habits. Especially rin sa iyong kalusugan. Pwede kasing merong merong ka may experience na Ah uh, parang wake up call no na masasabi mo na ah kaya pala kailangan ko nang alagaan yung kalusugan ko kasi baka uh, kung pababayaan ko lang one day sisingilin ka 'di ba ng katawan mo So five of wands five of vessels yes I feel like ano meron kang mga regrets dun sa mga bagay na hindi mo sinubukan hindi mo ipinaglaban uh, dahil iniisip mo na baka merong taong Uh, hindi mag-agree sa decision mo. But I feel like ngayon, you are learning your lesson. No? You have the opportunity na i-correct yung mga pagkakamali mo, yung mga, i yung mga bagay na, na isinantabi mo dahil lang sa may pinoprotektahan kang tao. Wow, you have the world card. So definitely, this is um, ending a cycle in your life, ending a chapter of your life to start something new okay so what is the five of swords three of pentacles some of you merong katrabaho or ka-business na um it's like parang gusto kang gulangan okay so iwasan ingatan ng mga ganyan you have the justice card so kung sino man to na will try to take advantage of you sa trabaho sa business sa career they will definitely get their karma okay makukuha nila yung nila nilang karma. So, don't you worry about that. Four of vessels, uh, four of wands, six of staves. Mm. I think, yung iba sa inyo when it comes to relationship, mas gusto niyo kasi ng stable na kapartner sa buhay. So, if you feel like you are dealing with someone na walang pangarap sa buhay or parang walang patutunguhan yung relationship ninyo, I think you will have to end that and leave that situation. Mm -mm, mas nag-iisip ka na ngayon, marami ka ng ideas ngayon, marami kang gustong baguhin sa buhay mo And I feel like ngayon gusto mong ma-establish ang iyong finances, ang iyong career, yung source of income mo And I think ngayon nakikita mo na yung mga opportunities na go-open up sa'yo dahil you are finally taking action mm, See? Protection, consider who you allow to take your energy and who you give it away to freely So I think magiging maingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo, 'di ba? Yung bibigyan mo ng ano, ng attention mo because not all of them, hindi lahat 'yan merong magandang intentions towards you. Okay? So you will get yourself protected. So that is your reading Virgo. Thank you so much. Bye.